Grabe pala yung ano dito. Grabe pala kalakas yung tubig ngayon. Yung tubig dagat, oh. Tingnan nyo naman, oh. Napakadelikado pag kami mga bumiyahing ano, mga barko o kaya mga bangka. Napakadelikado. Tingnan nyo, napakalakas ng alon. Yan. Kaya sa mga mangingisda natin dyan na kababayan, ano, tingnan nyo, oh. Oh. Yan. Lalaki ng alon. Napakadelikado niyan, lalo sa mga maliliit na bangka tulad dito. Oh. Dito tayo ngayon sa Legazpi, Puro. Mapapansin nyo talagang yung hampas ng alon. Grabe, ang lakas. Napakalakas, grabe talaga. Oh, ayan, pati yung kapote ko, hinangin na. Napakalakas mga kaibigan. Kaya sa mga ano dyan, nagbabangka dyan, huwag na po kayong tumuloy. Napakalakas, grabe. Yung mga tawid dagat, ingat-ingat po tayo. Napakalakas. Ayun. So shoutout sa lahat mga kapatid. Dito ako ngayon sa Puro, Legazpi City, Albay. Galing akong Sorsogon, dito na ako dumaan. So mabuhay lahat, peace and happy New Year, Merry Christmas mga kaibigan.